MCR. LC bangkon doon inda LC atau vakansis sin MCR. Iwariin nga mo nakalukis akatas jali-jali. Okay. Ayan na sila. Okay, yari na. This is LC. Tupak-tupakin niyo ka to. Amo yan ang pangantin ng gunsong. Kilali man sis na. Bagay isang pangalang may paglang sa ta. Ayan ba nga palsaba ba nung pangalayan mo? Aku pia-pia. Pia-pia. Dengan kita. Okay. Ayan, ito pag-pagin na guys ha.